to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on baby, let me tell you one time that our fire got a love it till you never break apart. And we're moving away to the sea, moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. Shoot me in the face. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello Madrid Nation! Hello mga ka-almasalers! Ayan, napakasaya natin ngayong araw dahil huling araw na natin para magkasakasama. Ayan. At syempre, ang ating pot money ngayon, umabot na sa 1,200 pesos. Ayan. Kaya naman, ano kaya ang mangyayari? Makukuha nyo na kaya? Paghahati-hatian nyo na kaya ang 1,200? Ayan, abangan natin yan ngayong araw. Pero bago ang lahat, do not forget to like and share our Facebook pages, Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, do not forget din to like ang aming Facebook page, The Almusal Club. Ayan, at syempre ang aming YouTube channel, yes, The Almusal Club. Ayan, para sa marami pong videos and contents na talaga ng mga aabangan nyo araw-araw. Ayan, at syempre, halo-halo sa ating mga early birds. Ayan, ito na. Sina Hitesh, Nathaniel, Victor, Jana Gabica, D. Artanian, at si Bin. Halo Bin. Ayan, sila Jessica. Ayan, ang mga comment nyo, babasahin na lang yan ng ating nagagandahan at nagagapuhang Kimby at Rupi. Pero syempre, do not forget to like and heart react kung kaninong team ba talaga kayo, Kimby ba or Rupi. Ayan, at syempre guys, ayan, nandyan na, ang dami na nila. Syempre guys, do not forget to share din itong live natin para naman na magkaroon kayo ng special prizes. Ayan, so ito na, papakita ko na ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! Hello, almosalers, flowers, and lagoon. Ayan, pakinggan natin sila. Nathaniel, Victor, Jana, Artanian, Vin, Jessica, and Jomar. Mga ganun Jomar na. Parang aga. Si Ronnie Casa, Jessa Pool, Noah, wala doon mic ako, teka lang. Ayan, halo, Eklabers. Clavers. Halo, Eklabers. Halo, almosalers, Claver, Eklabus. Ayan, ang hina daw ng mic ko. Ayan, ulitin ko, binabati ko kayong lahat. Ayan, napaka-sweet naman nito. I love you, buddy, sabi ni Jessica kay Julian. Buddy. Yan. Okay, ipakilala mo na. Ayan, ipapakilala na natin. Yes. Teka lang, ayun, may nagpapashout. Pa-shoutout Kuya Ruby kay Mama Ellie at Vilma. Hello! Ayan, sinashootout ko si Mama Ellie at Vilma Joke lang. Vilma! Sabi ni Nathaniel si Toy. Yan, mamaya papasok na si Avon tsaka si Natasha. Ipakilala ko na si Kip. Hello, almosalers, clubbers, eklabong. Wala rin akong mic. Kaya happy Friday
lahat at marami akong nakikita dito na Iyak sila dun sa... Ayan, syempre, halo kay Mr. Jomer Solomon. You're so early today. And kay Gabriel Ancaha. Halo. Shinare ko kasi yung shinare ko yung live today. So, pati yung pinsan ko tsaka si Tito nanonood. Ayan, halo. Ayan. So, sabi ni hindi, nabasa mo na pala. Si Ronnie Basa, sabi niya, ano to? Bukinim nane manisha. Re-replyan ko yan. Eto, re-replyan ko yan. Te, wala ka balet Ed Canada. Ayan, halo. Sabi ni Jana pa, shout out kay Ronnie Basa watching all the way from Ayan, Ontario. sabi ni Pat, Uy, may bago tayo si Bismano. Pat. Yes, it's my tito. Shout out. Siya yung nanonood ng Almusal Club. And sabi niya sa Kasama akin, natin. yes. Yan. Ano, Shout out sabi sa'yo. niya, natutuwa daw siya manood Tito. ng Almusal Club. Malolo, Yan. shout out sa Bismanos and Fanes Fanes Azarcan family. family. Ayan, Yes. halo. Ayan, syempre, halo sa aking magandang cousin. Halo, Rachel Joy. Hi, Joy. Magandang cousin. And Magandang syempre kay cousin. Mr. AJ. Ayan, Yan, syempre, si sinashoutout Livin. ko pa lahat Ng ating ng ating mga company. nakatutok na almosalers today. Okay. Sino ba Ayan. nag-agree dyan? And syempre, ay walang mag-agree Ano lang, heart, to. Heart, React. react. Ayan, for Team Kippy and Rupi. Yes. So, ayan, halo. Sa Ayan, iba sabi pang ni, mga ating ni- kasama today. Sabi ni Sino? Michelle Diane Almedo Parang puti. Castro. Hello from Ormoc City. Wow! Ayan, halo, at guys, halo, teka lang. Michelle Castro! Ayon sa balita, mag-ingat po tayo Saan? sa may Boracay, sa Kalibo, Aklan dahil daw po meron nakapasok na Na? 135 na tao galing sa China. Wunho? Walu. China. Basta China. yun, guys. Always Yung mga kumakain ng mag-ingat paniki. kayo. Ayan, halo kay Jenju Tumaka. Kayo ko na single, sabi ni Nathaniel. Halo, shoutout po si Toy Family from Surigao Yan. City. Ayan, Halo. dadagdagan ko na yung Si Toy viewers natin. Family. Teka lang, Hi. mag-share ako ng video. Ayan, sabi ni Dear Tanyan pa shoutout sa mga chismosa. Shoutout ko kayong lahat ng chismosa. Ayan. Chismis daw kasi siyang buntis. Hindi nga. Oo. Ayan. Hindi ba? Hindi din. So, mukhang ready na sila. Guys, ready na ba kayo? Please comment ready. Mahirap mabuntis Kung pag kayo ba walang ay ano. ready na ba para sa ating mga Ayan, games oo. today? Nag-comment na si Jana Gabika. Sabi niya, ready. Ready na raw si Jana Ayan guys, Gabika. sulitin nyo na because it's Friday na tsaka ang ating Yes. pot money is worth 1,200 pesos. Wow! Yan Nakikita. yan po ang pinaka-highest pot money natin dito sa Hangman. Sobrang highest niyan. Sobrang highest. Pero mas Ayaw, maganda wahon kung- pa lang. Yan, sabi ni Tataasin sabi niyo ni pa Jana, yan. hello sa mga taga-Pangasinan na nanonood. Ayan, Ayan, sabi halo, ni halo. Michelle. Wuhan, Wahun, Wuhan, China. Wuhan. Tama ba, Wuhan? Wuhan. Wuhan. Basta mag-ingat kayong lahat. Yes. Ayan, halo kay Christine Joy Serrato. Parang ngayon na lang kita ulit nakita, Christine. Read di raw, And kay read di. Jenny Lynn Doroy. Ayan, Ilabas na daw so, natin. since ready na kayong lahat, let's start our first game. Yan, tontawa siya pag may malaki. Wow, Ano ang malaki? Hangman! Ayan. Yung pot So, money kailangan daw. nyo lang pumili. Easy, medium, or hard. At ang ating pot money ngayon ay Ayan, nasa halo, Rusty Gapos. 1,200. Oo. Wow! Patasin nyo pa yan. Ilang days pa yun bago Ayan, sabi ni Victor Hard. Si Jessica last naman, day na ngayon isihan lang. Okay, Sana so, makuha nyo na, last day na. Eto Ayan. Last day na Halo, po halo, ng Christine. Almusal Club. Kung hindi nyo po makukuha yan, kami na po ang mag-a-avail. Ayan, sabi ni Victor Hard. Sabi ni Jessica Easy. Sabi ni Jana Medium. Sabi ni Rusty. Victor And Hard. guys, syempre habang nanonood kayo, Okay, i-share nyo na rin ang ating Yan, stream na-share ko na yung today. stream And natin syempre, eh. guys, abangan nyo ang aming mga merch. Yes. So, next week, baka may papakita na kaming sample sa inyong Yup. lahat. So, Kaya ayan. naman guys, tutukan nyo lang yan. Okay, Tutukan nyo, guys. tutukan. So guys, ito, try natin kasi maraming nag-hard. Let's try the harder way.
Okay, for our first category, Hard. Ano? Books. Ayan, books and movies. Ayan. Halo-halo sa ating Kaano-ano mga niya bagong si ano? viewers today and syempre sa iba pang nanonood. Hello sa inyong lahat. Ayan. Sabi ni Jessica, letter S daw. Ayan. Hangman, set 1, books and movies. Yes. Ayan, Wala sabi daw ni- palang internet lately si Christine. Hi, Christine! Ah. Ayan, sabi ni Jessica, letter S. Letter S. Guys, kailangan dalawang balon lang ang mapaputok nyo para makuha ang ating 1,200 pesos pot money. Ayun. Ayaw mong pakuha eh. Narinig nyo guys, dalawa lamang Hindi, na logo last day. ang kailangan nyong mapaputok. Sabi ni Jana, last day na talaga. Sana pala niloko ko Last sila. day of the week. Ayan, so wala ng letter S. Sabi ni Bean, letter E. Letter E. So yan, may letter pumutok E. ng isa guys. Kailangan ingatan nyo pa na wag makaputok ng iba pang balloon Saan yung E? para makuha ang ating pot money. Sabi ni Victor, ni Jomar, at ni Rachel, ni Joy. Letter A. Letter Joy, A. galingan mo, Joy, ah. letter A. Sino si Letter Joy? A. Yung pinsan mo? Yeah. Ayan. She's Sabi my ni- cousin. Hi, cousin Joy. Sabi ni Bean, letter N. Nakapag-share ba ako? Letter N. Sabi naman ni Victor. Nakapag-share ako. Sabi ni Victor, letter O. Letter O. Do we have letter O? Uy, first word yung O. Meron. Ayan, anong books and movies to with 4 words? Feeling ko may end. May end siya. And Ang dami ng letters. Wow. 10 and 10. 9 and 10. Ayan, ano, Shannon Gale, kay On 9 Paula and Vega, 10. kay Ronilyn and Carquez. Hello. Sabi Ayan. ni Jessa, letter T. Letter T. Letter T. T. Tinapay. Wala. Walang letter T. Kaya naman, kapag may pumutok pang isang balloon, goodbye, pot money na. Yes. Kailangan Grabe naman. complete. Hen na Pinapalakas ata yan. nyo, Hen. ah. Men. Men and black. Kailangan kompleto ang logo para makuha nyo pa ang pot money. Wala To siya Jane ka. and Halo, Ben, halo. hindi Uy, si raw. Kevin Sebran nanonood. Saan? Halo, halo, Kevin Sebran. Hello, Ano hello. namin siya? Yan, Classmates ko. Kevin. But, ay! Classmate na ulam. Ayan. Sabi ni may sagot na sila of Jane and Ben. Sabi ni Ano Victor daw? Timbang, to Jane and To Ben. Jane and Hindi siya Ben. to Si Victor Jane ang and Ben. nauna, di ba? At sabi Pero rin- hindi siya to kasi Oh. it starts with letter O. O. Pero inulit niya, sabi niya of Jane And and, Ben. Of Jane and Ben on Jane and Try Ben. nga natin kung ano, kung letter, yung B, kung ito ba ay Ben. Ben. Ayan! So, isa lang po ang ibig sabihin nito, guys. Wala na tayong pot money! Ah, goodbye pot money na. Pero, Yes. syempre, welcome 1,300. 300. So, Ah. next week, 1,300 na ang ating pot money. So, sino kaya mas swerteng? Yes. Makakakuha. Paputin yan hanggang Wednesday. May On 5 and sumasagot. 10 daw. Of 5 and 10. Sabi ni Victor, on 9 and 10. Hindi siya B. On 9 and 10. Of mice 10. and men. Sabi ni Try AJ natin Guache. yung Dito ako ano, maniniwala anong eh. letter? Kay AJ eh. Eto, may sumagot si ano. Sabi ni Vin, letter D. Letter End D. yan, may end. Letter D. Letter D. Sige, try natin yan. Letter D. Letter D po. Letter D. Ayan. Yan. Tapos sabi naman ni Victor, letter N. May letter N. Letter N N. na po. Ayan. I am. Ah. Oh! Mice and men nga. Tama siya. Sino yung unang sumagot kanina? Si Resty. Oo, si Resty. Pero ano ba siya? Off or on? Ay, oo, tama. Oo. Kasi pwedeng on, pwedeng off. Oo nga. Ang Tama. sagot ni Resty, of mice and men. Sabi naman ni... Nino? Sabi ni Mr. AJ, of mice and men. Men. Oh, gano'n. Nagulat mice siya. and men. Wala bang Tayo off? nga natin ng letter F.
Letter F. Wala akong makita. Ay, of. So, Ayan. sino kaya? Si AJ Guache. Off ang ating ano. Ayan, Resty, sabi ni si ano, ni Dear Tanyan, shoot out kay Reggie. Sino-shoot out ka namin, Reggie. Yan. Hello. Hello sa'yo, Hello, Reggie. hello. Ayan, ang nauna sa Off Mice Resty. and Men ay si Mr. AJ. Ay, sa akin po si Resty. Tapos sumunod si Resty. Tapos sinagot ulit ni Mr. AJ. Di ba to? Ayan. May sumagot din Off Hindi, Miss- Love Miss- and Men. Miss Kim, bago pa yung kay AJ, meron nang sagot si Resty. Of. Si Resty. Si Resty? Si AJ. Inulit niya. Ito po, Yes. Miss, ano? AJ. Resty, tapos si AJ. Si AJ sa akin. Ito po. Yes. Kasi ito minsan, AJ. Tas Si Mr. AJ. Dalawa yung sagot ni AJ. Saan? Off yung una niya eh. Off naman po eh. Off ba? Off. Ay, off nga. Sorry naman. Si ano pala? Si Resty. Ayan. Nagkagulo-gulo na. Si Resty, Si that is Resty no ang one. ating unang nakahula ng Off, Mice, and Men. Kaya naman ilabas na natin ng letter I. Ayan. I. Naka-caps lock I. na siya. Letter... Anong sunod? I can't see. Yes. Si, ayan. Ayan na po. Si Resty po ang nauna. So, yan. Congratulations, Resty Gapos. Ikaw po ang aming first winner Ayan. today. Si AJ Guache po ng Opia. Di ba? Ayan. Si AJ daw yung kay Jana. Pero yon nauna po Yeah. si Resty. Then sumunod si Sino? Mr. AJ. Si Mr. Living. So yan, meron pa tayong second set. Anong gusto nyo? Easy, Easy, medium, or hard? Yes. Lord. Hard. Anong gusto nyo? Hindi pa nasasagot, may nanalo na. Ano, advance na sila mag-isip. Baka Ayan. late lang sa inyo. Sabi ni DR Tanyan, pag nasa katwiran, paglaban mo. Okay. Ayan, si, so, si Jano, ay Resty pala. Congrats. Gusto niya Ayan, lagi may si AJ. sumasagot ng mga medium. So, sige, let's try try medium for our second set. Sabi ni ako ng single, Ang ating Any. category ay ano? medium. Ayan. Occupation. Sabi ni Naghugot na naman. Sabi ni Resty, kung ipaglalaban mo, ipaglalaban ka ba? Sagutin nyo yan, sagutin nyo. Kung ipaglalaban mo, ipaglalaban ka ba? Hindi. Ayan, sagutin nyo Yeah, Kadiri. Sagutin nyo daw. So, ayan, para sa ating second set, ang ating category ay Ano? occupations. Occupations with 2 words. Tapos parehas silang may 4 letters. Kaya naman, ano nyo na yan? I-search nyo na yan. Letters. Ayan, lalo Occupation. kay Russell Ramos. Call center. Ayan. Sabi ni Victor, letter I. Si ano naman, si Ruth. Victor and si... Ay, hindi. Si Jessica at saka si Victor. Sabi Ayan, niya, may sabi na letter si S. ano. Si Resty, head chef. Head chef. Oo, at least sa huli, ginawa mo ang lahat. Pero may Baligtas mga lang sumagot din ng yung letter yung E. relasyon nyo. Sa huli, wala kang pagsisisihan kasi Try ginawa natin mo ng lahat. letter E. At letter Sus. E and Jana, sabi. Eto. Si Ruth. Walang letter E. So, Ginawa hindi mo siya na nga lahat, nagsisisi ka pa rin naman. Okay, sabi ni Head Jessica, chef. letter Hindi S. siya head chef because wala tayong letter E. Sabi ni Jessica, letter S. Oh, Ayan. may letter So, S. chef. May isang S. Ayan, may sagot. Si Janine, paano yan i-pronounce, Janine? Please pronounce Rupi. So, chef. So, Hindi chef. siya yan. Hindi siya yan. Janine, huwag ka naman comment Wala pag tayong mahirap letter i-pronounce. Ikaw naman eh, pinapahirapan mo kami dito. Yung letter na lang daw, Janine. Hindi Ano ba siya yan, yun. Janine? Ayun, hindi siya yun. Laro ka na lang, pre. Masyado ka madrama.
sabi ni Jomar. Patay Ayan, tayo naghanap ka na dyan. naman ng kaaway, Mr. Patay tayo Jomar. dyan. Ayan na naman si Jomar. Let's get Ayan, ready halo kay Mayron Ignacio. Atake na And naman si hindi ko Vino. po mabasa ang Korean. Hindi Ano siya ibig male sabihin crew. yan? Hi, GB Forts. Bagong audience. Sabi ni Hi. ni Jenny Oh. and ni Jessica, letter A. Letter Let's try A. letter A. Feeling ko A. sale, char. A. Sale? Ayan. Hindi eh. May letter A. Uy, may sinagot. Tama na yan. Ano kaya yan? May letter A. Sabi ni Dear Tanyan, may problema ka daw ba sa mga madrama? Ayan. Ayan, sinaktan mo yung sobrang ang dami O, ng anong problema sa mo, drama. Mr. Jomar? Ibang laban natin yan. Film star! Wow! Kung nasa katwiran, Ayan, Ibang sabi ni laban. Jana. Kumain na sila. Sabi ni Jana, letter L. Ayan na po. Sabi ni Jana, letter L. Try natin letter L. Oh, sabi ni AJ Guache, rockstar! Wow. Ayan, Galing, pag may ah. sagot kasi, wag mo na kukopyahin. maraming star eh, maraming Oo. star. Ano? Moonstar. Akala ata nila, ano eh. Bold star, sabi, Uy, grabe! sabi ni Nathaniel. Rockstar. Iba ka talaga, Nathaniel. Iba ang mga Try pinapanood natin mo. yung letter O. Letter O. Letter Ito ba O, ay O, O. pwedeng bold. Pwedeng bold, pwedeng rock. bold. Pwedeng cornstarch. Letter R. Sumagot na rin si Dear Tanya ng bold, Bold star. star. Cornstarch. Letter C. K. And letter T. Ayan, so, hindi siya bold star. Ayan ha. Kayo na Rockstar siya. pagkalakan kayo ha. Ayan, so congratulations kay Mr. AJ. Ikaw po ang aming Ano second masabi din sa bold winner. star? So yan guys, pwede pa kayong manalo dahil meron Ano? pa tayong third Third set. and last set para Yes, sa ating third and last set. hangman. So kanina nag-hard na tayo and then medium. Gusto niyo ba isihan muna natin? Pwede naman. Ayan. Yes, gusto Sabi ko ni easy. Victor Easy. Oo, sabi ni Victor Easy. Sige, Victor, Sige, Mark. ayan. Timbang. Easy muna tayo and ang category natin ay, what is that? Ano? Old fashioned. Old fashioned things. Ayan. Ano tulad ng candelabra? Candelabra. Candelabra. May three Candelabra. words. Ayan, sabi ni Jessica, letter S. Letter Letter F. S. Letter F. S. F. S. F. S. F. F. S. F. Letter S. Let's Letter try S. letter S. Let's ang alat, try. ang weak na to. Ang alat daw, sabi ni Jessica. Ay, Jana pala, sorry. Yan, nadadamay na naman po si Jessica. Sorry naman. Nananahimik na po si Jessica. Minsan letter S. Nadadamay pa. Letter S. Walang S. Sabi ni Victor. Tsaka Oh. ni Ruth. Oh. Letter E. Letter E. Letter E. Walang E. Hot air balloon, sabi Ay, ni grabe AJ si Mr. Guache. AJ, oh. Grabe, pwede nyo lang... Try natin nga ang letter A kung may air Ay, ba. ginaya ni Victor. Letter A. Ayan. Hindi siya hot air balloon. Yes. May H po. Ay, hindi. Kala ko A. Letter A. Letter A. Letter A. Sure, letter A. Wala akong makita. Ay! Grabe Susunod naman si kay- Mr. AJ. Wow. Ayan, sabi ni D'Artagnan, ang alat din ng katabi ko. Aha. Ba't mo kasi tinitikman? Sabi ni Janine, letter T. Letter T. Letter T. Sino si Janine talaga nanonood, Letter no? O. Sabi ni Victor, bakit ayaw mo ba? Oy, ang galing ni AJ. Sabi ni Resty, mas maalat yung pag-ibig niya sa akin. Bakit? Ay, bakit daw? Anong ibig sabihin Hello, ng hello, maalat? Maricar Santos. Ang So, alat ng ayan. Buksan na natin ba? Ay. Napakagaling talaga ni AJ Guache, no? Feeling ko lagi na naglalaro ng hangman si Mr. AJ na may memorize niya. Practice. So, ayan, congratulations. Hindi pa
Congratulations, Mr. Victor. AJ. Ay, Charot. Victor Timbang pala. Wala akong makita AJ kasi. nakasagot. Nag-deny. Ayan. Ah, Sumunod nanalo pala ay na si kasi si, Victor. si Yes. AJ. Nanalo na si Mr. AJ. Ang galing nyo daw. Wow, So, ayan. talaga. Congratulations sa ating winners. Yes. Congratulations sa Sila. ating winners. We have Resty Gapos, AJ Guache. Dahil siya ang nauna sa ating third set, ang susunod kay AJ Guache ay si Victor Timbang. Congratulations sa inyong lahat. And do not forget to PM your numbers sa aming Facebook page. Yan. Ayan. Huwag niyong Huwag muna kayong kakalimutan. aalis. Yes. Huwag muna kayong aalis dahil mayroon pa tayo. Umalis na kayo. Word Matrix. Yeah. Baka Yes. daw sa internet, naka-laptop daw kasi. Ang ating category ay Disney movies. Kopya-kopya lang. Paano ba ito Ayan. nilalaro? Dami-dami DJ na to, no? Ai. So, ayan. Paano ba laruin ang ating word matrix? Simpleng-simple lang. Kailangan nyo lang hulaan ang mga words na hinahanap ng ating category. At syempre, do not forget to indicate the column and row of the first letter Yes. ng word ng Disney movie na yun. Ayan. So, guys, hula-hula na. Ayan, Disney movies ang ating feeling ko alam nyo namang lahat yan. Ano ba yan? Kaya Yung naman, Rapunzel, may ikot mga lang. And ganun ba syempre, yan? halolo sa ating 81 viewers! Hello, 3 hello! consecutive days na. Hi, guys! So guys, Syempre, para pag sa ating sinishare mga namin, dumadami. para sa ating mga bagong Wow. viewers, kailangan nyo lang sagutin kung ano bang Disney movies ang nakikita Yes. nyo sa ating word matrix. And syempre, don't forget na isama ang row and column kung saan nyo nakita ang first letter. Kaya share lang. Ayan. Sabi ni Miss Zarit Gatula, Tangle. Parang kulang ata yun. Tangle. Galing naman. 10, Partido, hindi nakatingin yun. Ang 10A. galing. Wow. Tangle. Pero may kulang yon. Kulang! Sabi ni ako ng single Toy Story. Toy Story. 4C. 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 C4. Ayan, lolo, Alex Gaviola, inulit niya yung sagot ni Miss Zen. Sabi niya, Tangled. 10A. Ayan. Parang may nakita ako. Sabi din ni, guys, don't forget isama ang row and column kung Yes, saan nyo nakita sayang. ang first Yes. letter. Ayan, sabi niya, Wreck It Ralph. Wreck-It 12. Ralph. L. 12L. 12 ay ba to? L. Ayan, L12. Okay. Yan. At syempre, mamaya malalaman Guys, kung may sino mga ang nanalo. karugtong. Yes, may Guys, karugtong yung The mag-comment, Jungle. comment. Kulang lang. yung The Jungle. The Jungle, The Ayan. Jungle Notebook. Si Resty, sabi Sabi niya, Oh. The Jungle Book. Sabi ni 11L. Poyawin. Ayan. Guys, may kasama yung Robin. Hood. May kasama yung Robin. Hood. Kasama siya ni Pooh. Sino si Hindi Hood? lang siya basta Robin. Si Winnie. Siya basta si Robin. Yes. Meron na tayong Padilla. Tangled, Toy Story, and Wreck-It Ralph. Meron na tayong Wreck-It Ralph, The Jungle Book. Yes, si Resty ang nauna sa Wreck-It Ralph. Yes. Toy Story din. Si ako ng single and Tangled si Alex. Guys, may kasama si Robin. Sino? Si Batman? Pero hindi si Batman. Sabi ni Jana, Incredibles, G10. Okay. Incredible 2. Incredibles, G10. Alright. G6. Like a G. Ilan na lang? The Jungle Book L11. 2, Nakuha na yan kanina. ni May tatlo Rusty. pa. Tama, may tatlo pa. Yes. Nakuha na po yung The Jungle Book ni Resty. Robin Meron Hood ng G4. meron ng Jungle Book. Mag-move on kayo sa iba. G4, Robin Hood daw. Hindi siya Robin Hood. Ayan. Yan. Robin Padilla. Yun na siya, pangalan. Robin Ayan. in. Robin, nasa second word si Robin. Second word siya. Yes. Yes. Hindi Filler Robin. Ilan na lang?
Ilan na lang? Tatlo na lang. Tatlo! May tatlo. So, may Robin tayo, pero may kasama Sa siya. second word daw siya. Oo. Nauna rin Yes. po ako sa The Jungle Book. Ayan, Resty, nag-aaway-aaway na naman Si kayo. Resty nga, nauna. Yes, Sa si Jungle Book. Rusty na una. Oo. Si Jomar lang ata yung nagsasabi na nauna siya sa Tapos, ito. Ayan, si Rusty ulit. Sabi niya, Wow! Christopher Robin. Sino yan? J7. Ang alam ko lang si Robin eh. Yes, may dalawa pa po. Ano yun? Ito ano to, mga pangbata. Yan. May emotions. Ooh. At the emoticon, May Ay, emotions. oo, ito. May emotions. nagsisimula Andyan sa si letter Sa. E. Emotion. May emotions and then yung isa may stripes. Uy, stripes. May Sabi ni stripes. Jenny Remo, Toy Story finding. ba yan? Ayan. Finding Nemo J11. Ba't nakalagay sa'yo, Jenny? Hello, hello. Hi, Ma'am. Ay, ito. Rachel. Hi, Miss Mike. Ay, Miss Ay, Miss Maida. Mike. Ano ko siya? Teacher ko siya nung high school ako. Oh, Hello ayan. po. Shout out natin si Mamay. Hi, Mamay. Mamay, mamay. Ayan, si Janine. Sabi nyo, Inside Out. D7. 70. Hi, Mamay. So yan, kumpleto na po ang ating Disney movies. Yes. Kaya naman, sino ba ang nakahula ng ating mga Yes. ano? Sino yung may highest point? Yun. Sino ang may Ayan. highest point? Hello, hello, Emily Avilla. Hello, hello. Ayan. Sino nga ba ang may highest point? We have Resty Gapus. Congratulations, Resty. Ayan. So, meron pa tayong movie series. Huwag muna kayong alis. Yes! Ayan! So, para sa ating mga bagong viewers and syempre sa mga 75 Yes. 75 viewers natin, guys, don't forget, habang nanonood kayo, mag-heart track kayo and like, react. Kaya naman para sa ating bagong viewers today, kailangan nyo lang po hulaan kung ano bang movie ang naka-flash sa aming screen na ang genre niya po ay action mystery. Bagong-bago lamang to. Ata. Ano ba yan? Ano ba yan? Ayan na. Uy, wow! Ang bilis naman! Ocean 13 niya. National Treasure. Sabi ni Resty. Okay. National Treasure. Ayan. Sabi rin ni Victor, Ocean's 8. Pero nauna si Alex, Ocean's 8. Ano pa? Sabi Wala ni na, Jana, sinabi mo na. Ocean's Ang 8. tama sagot. Hagay! Ayan! Oy, Ilabas sino na yung Mitch? natin ang ating Hi, tamang Mitch! sagot. Hi, Mitch! Shami. Ocean's Ayan! 8. Ang bilis naman! Ang bilis, nagulat kasi ako kay Guys, Alex. pag wala kayong quit, mali kayo ha. Oh, so yan, congratulations, Alex! Ikaw ang aming first winner! Grabe, ang Yes. bilis. Nagulat ako. Oh, next. Kaya guys, Gusto, meron ah. pa tayong second movie. Ang ating kategory ay Hi! comedy. Wow. Committee. Comedy. Comedy. Hindi ko pa alam tong Ocean's 8 na to. Maganda yan. Nandiyan si Angelina Jolie, si Han Sama-sama Hathaway. Han Hathaway. Ayan. Hi daw, sabi Si ni Cameron Durf. Diaz. Hello, Durf. Hello there! Hello there. Ayan. So, Si guys, Resty the sa ating Red Nose. second genre ay comedy. Ano nga ba yan? Nakakatawa ba Wala yan? nyo na. Ayan, halo-halo din kay Catherine Rosales. Kala ko Bernardo eh. Ang pagdadalaga ni Maximo Oliveros. Ha? Sino siya? Yung award-winning na indie So, ayan film. guys ha, habang nanonood kayo, mag-heart track and like, react kayo dyan. If you are enjoying our games. Yes. Sabi ni Janine, Mamma Mia, here we go again. Mamma Mia, Mamma Mia. Here we go Sabi ni again. Jenny tsaka ni Victor, Playing with Fire. Hindi po. Sabi ni Janine, Grown Ups. Ito Sabi lang ni ang Vic- tanong. Puro kayo caps lock, guys. Grown Ups, ano? Ay, tama nga, no? Grown ups, Daddy Daycare, sabi ni Victor. Grown diba? ups. So, ayan Two. na.
Narinig niyo na, kaya kung sino ang mauuna. Ayun, may bago. Sabi ni Chelsea Ashley Bonoan, Grown Ups 2. Sabi ni Jomar, Ayan. That's My Boy. Favorite So ko yan, ayan, grown up. nilabas na natin ang ating second movie. Tong tamang sagot ay... The grown-ups team. Grown Ups 2! Yes. Bakit that's my tomboy? May mga Amerikano? that's my boy. So ayan, syempre, meron pa tayong third and last set. Yes. Ang ating Ano? movie ay ano? Ay. Musicals. Musical. Oh. Backread yun na to. Oo nga. Maraming ganyang incident. Nauuna Ayan. yung mga sumusunod. Musical guys Paunahan na lang kung sino sumagot nito. Yes. Ano niya na to? Backread. Parang nahuhuli yata yung Backread. Backread. Ayan, backread. Sabi ni Victor. Tsaka ni Jessica, Mamma Mia. Ayan, Si sabi Chelsea, ni AJ Mamma Guache, Mia Mamma too. Mia na rin. Mamma Mia too. Si Victor naman, Mamma Mia, here we go again. Oy. La La Land, Marinara. Ano yorn? Lala. ma? Ano yung marinara? Marinara. Halo kay Ali Tebia. Sabi niya, Mamma Mia. So yan, marami nang sumasagot. Ano Pero ba ang tamang syempre, sagot? Yes. Sabi ko sa inyo, huwag kayo basta-basta kumopya eh. So yan, ang tamang sagot natin ay ang ating third movie ay Mamma Mia, Here we go again. So guys, for your ano lang, yung Mamma Mia na yan yung sinayaw namin last year. Sige Sa nga, Christmas paano? party. Sample. Siyempre, hindi ko Sample. na alam yun. Char. Sino So, nauna dyan ayan. sa Mamma Mia? Ang nauna ay si Chelsea. Wait lang. Nanalo na siya. Chelsea, nanalo Nanalo na siya, opo. Anong sagot niya? Sa pangalawa, Grown Ups. Ang Siya yung nakakuha. sumunod ay si... Ako na ang single. Yan. Gusto ko Ayan. yung kinoment mo, Mamma Resty Mia, Gabus. here we go Ako again. na ang single. So Hindi po yan, si- congrats. Mamma Mia, Kalipa. Hindi po si Victor. Hindi. Ito po, bago po si Chelsea, si Victor. Wait lang. Guys, Ay, si Victor nga. Sabi ko, sino ba sinabi ko? ako na ang single. Ayan, sorry naman. Si Victor pala. Ayan. Sorry na, Victor. Oo nga. Ayan. So, syempre, meron na tayong mga winners. Kaya naman, labas na natin ang... Ayan, ang bango. Oh, Sagot, mali yan. daw yung spelling. Wait. Okay Mali na yung yan. spelling. Understood Okay na. daw. Oo. Kasi mama din lang naman eh. Okay, so congratulations kay Alex Gaviola, Chelsea Bonoan, and Victor Timbang. Ayan, congratulations. PM nyo yung numbers nyo guys ha. Ayan. So ang aga-aga pa, time check tayo 12:42 PM at meron pa tayong Art Attack. Ayan, Kimpy versus Rupi. Ha? Nabili lang ba? So, yan. Oh, puro tayo Disney ngayong araw ah. Excuse me po. At dahil Friday Ayan. ngayon, ayan, fresh na fresh ang ating category. Pabilisan lamang yan guys ha. Kailangan nyo hulaan ng first line and title. Tig 1 point po yan at kailangan nyo lang magkaroon ng 3 points. Ayan, so kailangan nyo hulaan sa kanilang drawing title po. At hulaan nyo rin ang first line. Ang ating magiging winners dito ay 3 for 3 points. Ayan. So, ready na ba Ayan si na, Kimpy at Disney Ruby? Music. Kailangan nyo lang hulaan yung kanta and ano. Pag alam nyo na yung title, ibigay nyo na yung ano, first line. Yes. Now, let's start. Let's start. Let's start na in Start. 3, 2, 1. Hu, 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 hu. So, Ayan, ito. game. Meron akong ano. Bakit meron na agad sagot? Wala akong Meron drawing. akong, guys, wala pa kaming drawing ah. Meron Hindi namin akong i-consider yan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 words. 5 words. Si Kimpy. Si Ruby.
Meron akong 5 words. Wala 5 pa nga words. eh. Guys, wala pa. Excited kayo ha? Hinuhulaan nyo na yan. Black space, let it go. Ayan, 5 words kay Kimpi, 1 word kay Rupi. Ayan, mahaba pang oras natin kaya galingan yung manghula. O, ayan. Five words. Takal daw. Lava. Lava! Ang galing anong first? Sabi ni Victor, lava. Ang galing. First line Anong ng first lava. line? O, Victor, ikaw na nauna ha. Ay, ano yan? Sayang! Sabi ni ano? Wrong spelling si Victor. Sabi niya, love is an open book. Ayan, kinorek niya. Sabi niya, love is an open door. So, ano ang first line? Uy, sayang yung first line ha. Gusto ko yung sagot ni Mr. AJ. Search results. Knowledge Acknowledge results. knowledge results. Wrong! Mr. AJ, walang ganun. So, may 2 points na si Victor. Love is an open door, tsaka lava. Anong first line ng lava? May mga Love is an nagka-comment open na. door. Sabi ni AJ. Wala, mali pa rin. Ayan, Mali pa sabi rin. ni ano? Ni Alex. Sige. Okay, can I just say something crazy? Ayan, nakuha Ito, niya yun, no? meron akong All my 1, life 2, has been a 3, 4, series of 5. doors in my face. Wow, Ayan, Alex. 6 words. 1 point. A long, long time ago. A long, long time ago? Ay, hindi. Ay, mali. Volcano da... Anong first line ng lava? Lavango, lava-lavango. Ayun. Okay, can I just say something crazy? Naunahan na kayo sa Love is an Open Door. Ay, long time ago pala yung lava. sorry. Sino yung una ko nabasa kanina? Wait. Okay. Lava, sino yung nauna sa long time ago? Si Janine Columbres. Ayan. Wow, Janine. 1 point. Hindi ka to si Janine sa Oh, Almusal ayan. Club. Ayan, si Victor. Do you wanna build a snowman? How far, Anong Aldo? first line? Hindi daw. Nang do you wanna build a snowman? Do you wanna build a snowman? Si Victor. At dahil dyan, Victor, ikaw na aming first winner. Victor Timbang. First winner natin si Victor Timbang. 2 na lang. Ito, meron akong 3 words. Ayan, may nauna na sa ano. Si Mr. AJ, sabi niya, Elsa. Elsa, yun. Do you wanna build a snowman? Ayun, AJ Guache. Ayan, may 3 words 1 ako. point. Ayan, go guys! Along lang, do you wanna build a snowman? Nakuha na po yun. Ayan na. Under the sea! Yan. Si mama ko, the seaweed. Ba't the seaweed? Mali. Under the sea, 1 point. Bakit the seaweed? Ayan. 3 words. Ayun, nanonood si Mek. Hi, Mek! Janine. So, Mek kami. Hi, Ano tong don't Mek. cry snowman? Not in front of me. Under the sea. Under the sea. Tama yung sagot ni mama ko, pero Eto, meron akong 3 kulang. words. The seaweed daw. The Lion King. No. Ayan na naman yung toge. Hindi. Hindi natugi ito. Sinabi na daw ni Alex yung under the sea. Ayan, si Chelsea. Bonoan, sabi niya, Circle of Life. How far I'll go? Tama si Chelsea, ah. Saan siya? Baka hindi siya Saan ma-pointan. si Chelsea? Circle of Life. Circle of Life. Alex, wala akong nakikitang under the sea. Chelsea, 1 point. Dahil sa Circle of Ano ang Life. Guys, first kailangan line nyo. ng ng Circle of Life?
Circle of Life. Book of Ayan Life. si Mr. AJ from the day we arrive on the Wow, planet. AJ 2 points. Ito, meron akong forward. A Whole New World. Yan. Si D.R. Tanyan. 1 point. Yan na ba ang panalo namin? Isa pa lang. Hinahanap ko yung sinasabi ni Alex pero wala akong makita. Do you wanna build a snowman? Yung last. Bago yun, itong How Far I'll Go. Bago yung How Far I'll Go. Wala talaga. Love is an open door yung last. Sorry, Alex. Wala akong mabasa. I can show you the world. AJ Guache, dahil dyan ikaw na aming second Ayan. winner. Forwards. Forwards yung akin. Nakuha na po yung I Can Show You the World ni AJ Guache. Isang winner na lang! Look at the sky. Isn't it neat? Hindi yun, di ba? I Can Show You the World. Forwards. Ayan Ayan, si si Alex. I see the light. With the... All those days watching. From the Ayan. At dahil dyan, kompleto na ang ating winners! Wow! Maghulaan kayong dalawa. 7? Hindi ko alam yung title eh. Ayan! So ayan, congratulations sa ating mga winners! Yan. Sa ating Art Attack. Kaya naman, let's Dalayan King daw. Wala pong Dalayan King. sino ba sila? Oh, Ayan. di ba? Ang bilis nyo, guys. Grabe. At Nakakagulat kayo. nag-uunahan kayo ng mga sagot. Pero anyways, good job sa inyong lahat. Congratulations kay Alex Daviola, AJ Guache, and Victor Timbang. Timbang. Ayan, congratulations sa inyo. Ayan, so napakaaga pa. Kaya naman, meron ba tayong mga announcements? Siyempre, announcements. Mga aming mga announcement ay, siyempre, hiring pa rin kami. At siyempre, do not forget to like our page, The Almusal Club. At siyempre, sa Madrid, Philippines. Siyempre, sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan. Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. Para malaman nyo ang hiring, siyempre, i-like nyo yan, i-share, at i-follow. Ayan. So, kamustahin natin ang ating merch kay Kimpi at kay Rupi. Ayan. Kimpi, kamusta na ba ang merch mo? Ha? Kamusta na ang merch natin? So ayan, yung sakit na lalamunan ko. Oh. So para sa ating merch, guys, abangan nyo dahil next week, makikita nyo na po ang aming unang sample ng merch. Kaya naman guys, kung gusto niyo ng aming mga merch ay tumutok lang sa aming Facebook page, The Almusal Club. Yon, i-follow nyo na yon. Follow, like, and subscribe to our YouTube channel, The Almusal Club. Marami pa kaming magiging ibang announcement, guys. Kaya tumutok lang kayong lahat. And then, of course, hiring kami, guys. Kaya kung gusto nyo mag-apply and maging part ng Madrid and syempre Almusal Club, Yes. apply na. Punta lang kayo sa aming Facebook pages. Yes, and sabi ni Jana, congrats hanggang sa Lunes ulit. Bye-bye. Ayan, and syempre congratulations sa ating mga winners today and syempre sa mga tumutok po ngayon. Sabi ni Jessica, sana yung mga may medal, may merch. I-request natin yan. Oo. Yan. Malalaman natin yan, guys. Basta para sa ating magiging merch, tutukan nyo lang po and abangan. Yes, at see you all on Yes. Monday with 1,000 pesos 300 pot money. Ayan, kaya naman abangan nyo yan at galingan nyo guys. Ayan, mag-practice na kayo sa inyong mga bahay, sa inyong mga dorm, sa inyong mga kung saan mang lungga kayo nakalagay. Yes, mag-practice na kayo ng hangman. Kaya naman, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang nag-iisang The Almusal Club! Bye-bye! See you next week!
weekend. Happy lunch! Shoot me in the face.